O karon magpreto na po tag chicken ande. Para sudaan karong haponon, kanihapon. Kaniha chicken atong sudan. Karon chicken na pod. Na masamot na tagkabayot ane. Ano yun? Akong prito ko chicken. Hinaya na to ang burger mo kay baka masunog tang. Talsik na! My God bless! Sige, medyo tarik chicken na eh. Walang manglupad pa. Sa maura to ayaw na mo pagkulat na maluto kay kabalo na mo sa dagway kung maluto ang chicken nga pinirito. Mara to